Lihim na mayaman. Kabanata 188 Ang lungsod ng Diyang Wu ay matatagpuan sa pinakamaunlad na distrito ng Huayang sa Imperial City. Ang Diyang Wu City ay maliwanag na naiilawan. Napuno ito ng pinakamagandang ilaw at dekorasyon sa mundo. Ang mga dekorasyon ay maluo at engrandi. Ang mga dingding ay nilagyan ng ginto at jade. Ang mga taong pumunta at pumunta dito ay maaaring ang mga mayayamang tao ng Imperial City o ang mga sikat na alagad ng Imperial City. Sila ang lugar ng pagtitipon ng mga sikat na tao ng Imperial City. Ang billionaire club. May kasabihan sa Imperial City na hangga't ang isa ay pumasok sa Diyang Dancing City. Walang makakahawak sa iyo. Ito ay maihahambing sa Peace Hotel noong nakaraang siglo. Ito ang pangunahing pag-aari ng Wen family ng Imperial City. Isang mangging Bentley ang huminto malapit sa Imperial Sun City. Binuksan ni Yu Zeheng ang pinto at lumabas ng sasakyan si Alexander Yang. Malamig niyang tiningnan ang marangyang Entertainment City. Master Yang, gusto mo ba talagang pumasok mag-isa? Nag-aalalang tanong ni Yu Eng. Isama mo lang ang iyong mga tauhan at harangan ang lahat ng kalsada sa Imperial Sun City. Huwag hayaan ang sinuman mula sa Wen family na umalis. Naiintindihan mo ba? Malamig na sabi ni Alexander Yang. Naiintindihan. Seryosong sabi ni Yu Zekeng. Nagsindi ng sigarilyo si Alexander Yang at pumasok sa malaking Imperial Sun City. Si Yu Zekeng ay may komplikadong ekspresyon sa kanyang mukha. Napatingin siya sa likod ng lalaking nakaitim na windbreaker at naamoy niya ang halimuyak ng bundok ng mga bangkay at dagat ng dugo. Bagamat pinamunuan niya ang underground world ng Imperial City sa loob ng maraming taon at naging big boss. Nabigla pa rin siya sa tapang ni Master Yang. Talagang naglakas loob siyang pumasok sa punong tanggapan ng Wen family ng mag-isa. Dapat malaman ng isang tao na ang Wen family ng Imperial City ay hindi isang ordinaryong pamilya. Mayroong hindi mabilang na mga eksperto na maaaring lumaban ng higit sa kanya. At lahat ng firepower na mabibili ng black market sa ibang bansa ay available. Binigyan ni Yu Zekeng ang kanyang sarili ng isandaang lakas ng loob. Kahit na ilipat niya ang lahat ng kanyang pinagkakatiwalaang aid hindi siya maglakas loob na sumingil sa Imperial Sun City gamit ang lahat ng kanyang firepower. Nililigawan lang niya si kamatayan. Bilang yungib ng Wen family ng Imperial City. Ang Imperial Sun City ay mayroong maraming lakas tao at lakas ng baril. Bukod dito, nagtalaga ito ng hindi mabilang na mga eksperto sa lungsod. Suwosh! Suwosh! Si Yu Zekeng ay may konserbatibong pagtatantya na kahit na ang isang organisadong unit ay sinisingil sa Imperial Sun City. Baka hindi nila matalo. Mayroong higit pa sa ilang martial arts boxing champion experts doon. Mayroong lahat ng uri ng mabangis na mga karakter doon. Kayun paman, pumasok si Master Yang sa lungsod na parang umiinom siya ng tubig at kumakain ng pagkain. Pinuntahan niya ang dalawang kapatid na lalaki at babae ng Wen family sa Imperial City. Wen Chanjao at Wen Tianfeng. Bili ni Master Yang. Ang kailangan lang nilang gawin ay maghintay sa labas para patayin ang kalaban para maiwasang Maulerto ang kalaban. Sa pag-iisip na iyon, iwinagayway ni Yu Zekeng ang kanyang kamay. Lahat ng kanyang mga tauhan ay nakabalat kayo sa mga tindahan sa mga lansangan, Naghihintay ng pagkakataong mag-aquels. Handa silang umatake anumang oras. Pumasok si Alexander Yang sa Imperial Sun City. Napakaganda ng hitsura ng hindi mabilang na mga gusali sa lungsod. Nakatutok ang kanyang mga mata sa isang kakaibang tore ng orasan na may istilo noong nakaraang siglo. Ang tore ng orasan ay may labing palapag. Ito ang Wen Building. Ito rin ang lugar kung saan siya nagayos ng sagot kina Wentian Feng at Wen Xianjiao. Matapos matanggap ni Alexander yang ang ulat ni Ning Kei. hindi siya makapaghintay na maalis ang mga bagay sa Imperial City sa lalong madaling panahon at magmadaling bumalik sa East Sea Province. Kaya naman, personal siyang bumaba sa basement at pinahirapan si Wen Jiu. Kiniling niya kay Wen Jiu na magpadala ng naka na mensahe sa punong tanggapan ng mga lihim na gwardya ng Wen Family at makipag-ugnayan kay Wen Chanjiao. Aniya, naayos na ang usapin at magkikita sila sa ikasampung palapag ng Wen Lu ngayong gabi para isumite ang impormasyon. Sa oras na ito, sa ikasampung palapag ng Literature Building, may isang marangyang sala na natatakpan ng red carpet at puno ng western style. Dose dosen ng mga lalaking nakaitim na mukhang malamig ang nakatayo sa isang hilera sa pintuan. Isang lalaking nasa katanghali ang gulang na nakasuot ng pulang vest ang nakaupo sa isang leather na sofa na may tabako sa kanyang bibig. May hawak siyang tipat na may pagmamalaki sa mukha at binuhusan ng tsaa ang dalawang lalaki. Ang lalaking ito na may kahangahangang aura ay si Wen Chanjou mula sa Wen Family ng Imperial City. Sa panahong ito, naging sikat siya sa Imperial City at naging limelight. Talagang big shot siya sa Imperial City. Ang kayamanan sa kanyang mga kamay ay higit sa isandaang bilyon. A-er, number tatlong Ajiu, sabihin mo sa akin ngayong naayos na ang usapin. Maaari mo bang hulaan kung ano ang bulag na ahas na yon? Yuzeken, ginagawa para sa warlord na yon. Sabi ni Wen Shanjiao na may mapaglarong ekspresyon. Humigop siya ng kanyang tabako. Sa kanyang sing-sing na daliri ay isang malaking, nangingibabaw na itim na sing-sing na jamante. Master Jiao, hindi ko mahulaan. Magalang na sinabi ni Wen San. Ang alam ko lang, kahit anong pamilya ito, katumbas ito ng paghahanap ng kamatayan sa pamamagitan ng palihim na pagsisiyasat sa Wen family namin. Tama iyan. Master Zhao, sa aking opinyon, ang katotohanan na naglakas loob kang investigahan ang kinaroroonan ni Master Feng ay isang provocation sa aming Wen family. Hindi alintana kung ito ay ang Ning family, Gongsun family, o yung Koloko Hangshu family. Mayabang na sabi ni Wen er, Madali natin silang durugon hanggang mamatay. Maging ang Dixon family ng Imperial City ay tuluyan na nating nolipol. How dare they come and provoke us? Gusto na ba nilang mamatay? Hindi, hindi tama yon. Mahiwagang umiti si Wen Shanzhou. Huwag maliitin ang Imperial City. Maraming dahilan kung bakit natin masisira ang Dixon family. Gayon paman, kahit na anong pamilya ito, mamamatay silang lahat kung maglakas loob silang labanan ang Wen family. Tuwang-tuwang sabi ni Wen Shanzhou. Kapag dinala sila ni Ajiu dito, pahihirapan ko ang messenger. Balita ko wala siyang sasabihin. At siya ay isang bata at masiglang practitioner. Ha, hindi niya talaga alam kung ano ang makakabuti sa kanya. Tama, biglang may naisip si Wen Chanjao at seryosong sinabi. Narinig kong biglang nagising si Dixon Wending, nakatira sa Mount Purple Dragon. Bumalik na kayong dalawa at ayusin niyo na ako si Dixon Wending. Sa sandaling umalis siya sa Mount Purple Dragon at lumabas, papatayin siya kaagad. Hindi simple ang matandang ito. Huwag niyang hayaang kumaget siya at patayin tayong lahat. Malamig na sabi ni Wen Chanjiao. Huwag mag-alala, Master Jiao. Haharapin namin ang matandang bastard na iyon pagbalik namin. Tuwang-tuwang sabi ni Wen er. Bilang isang profesional na asasin, kung maaari niyang personal na planuhin ang pagpatay kay Dixon Wendell, na dating supreme figure sa Dragon Country. Ito ay isang maluwalhating tagumpay, isang pagkakataon para sa kanya na sumikat sa mundo ng mga asasin. Hindi na magtatagal. Ang ating Wen family ay pag-isahin ng Imperial City at tatayo sa tuktok ng Pyramid ng Dragon Country. ha ha ha. Tawa ng tawa si Wen Tianjiao. Tawa rin ang tawa sina Wen Er at Wen San. Ngayong nasa mabuting kalagayan ang pamilya Wen. Siguradong may aura sila ng numero unong kapangyarihan sa Dragon Country. Bang! Sa isang malakas na pagsabog, biglang nabasag ang chandelier sa kisame. Sa isang iglap, ang buong Wen Lu ay nahulog sa kadiliman. Ang mga ilaw ay puro itim. Ito ay isang pagkawala ng kuryente. Ano ang nangyayari? Wala bang generator? Bakit nawala ng kuryente? Nagulat si Wen Chanjiao na tumingin sa paligid. Kasabay nito, sa malaking power supply room sa basement ng gusali. isinarani ni Alexander Yang ang pinto at tinapakan ang katawan ng mga lalaking nakaitim. Nagmamadali siyang umakyat sa hagdan na parang hangin. Makalipas ang sampung segundo, si Alexander Yang ay lumitaw sa madilim na ikasampung palapag. Mayroong hindi mabilang na mga silid at higit sa tatlumpung mamamatay tao na nagpapatrolya sa daan-daang metrong haba ng koridor. Sino ito? Anong ginagawa mo? Ito ay isang mahalagang lugar sa Wen family. Biglang sinindihan ng isang bodyguard na nakaitim ang kanyang flashlight at tumambad ang isang binata na nakasuot ng itim na windbreaker. Sa isang iglap, dose-dosen ng mga bodyguard na nakaitim ang naglabas ng kanilang mga pistolo mula sa kanilang mga bulsa. At papaputukan na sana ang misteryosong lalaking pumasok. Bang! Bang-bang-bang! Sa sandaling ito, nawala ang lalaking nakaitim sa kinatatayuan niya. Ang tanging flashlight na pinagmumula ng ilaw ay biglang nabasag ng isang sipa. Sa maluwag na koridor, maririnig ang mga kaluskols sa dilim, sunod-sunod na lumipad palabas ang walang katulad na bihasang mga bodyguard na nakasuot ng itim at malakas na bumagsak sa dingding. Para silang masokista, hindi mahanap ang taong umatake sa kanila. Sa loob ng sampung segundo, lahat ng mga nakatagong gwardya ng Wen family ay nawala ng malay sa lupa. Ang kanilang mga buto at buto ay nabali lahat. Sinipa ni Alexander yang ang pinto ng mahogany. Dumimiwanag ang kanyang telepono at nakita niya ang isang medyo may edad na lalaki na nakasuot ng pulang vest. Puno ng takot ang kanyang mga mata. "Sino ka? Anong ginagawa mo dito?" Galit na sigaw ni Wen Chanjiao. "Alam mo ba kung saan ito? Ako, si Wen Chanjiao ay nasa teritoryo ng Wen family. Gusto mo bang mamatay dito mag-isa? Nandito ako para hanapin ka." Umisi si Alexander Yang. Makapangyarihan ba talaga ang Wen family? Ako lang ang makakasira sa Wen family mo. Kasabay nito, pinadala ni Alexander yang si Wen Chanjiao na lumipad pabalik sa kanyang silid. Maririnig ang mga kalusko sa buong katawan niya nang bumagsak siya sa lupa. Abangan! Ang susunod na kabanata.